guys! For today's video, magkukook tayo ng nilagang pata. Yan ang ating patakot. Ngayon lang naman, minsan-minsan lang. Malimit kasi kami ay karning manok. Yan, may pata tayo, 500 grams. At yan, mga simpleng gulay lang. Samahan natin ng beans. Yan, luya, bawang, sibuyas. Yan, may patatas, siling berde at PETSAY. Yan. Yan lang ang lahok ng ating simpleng nilagang pata. Okay. Ready natin ang ating paglulutuan. Atin munang ilalaga ang ating pata. Pakukuluan na. Ayun. See you later. Malambot na siya. Pwede na natin ilagay ang ating gulay.